Good morning guys! Kain tayo ng almusal. Good morning, good morning! Kain tayo saglit ng almusal. Medyo na-late silang mag-deliver ng almusal. Kaya kain-kain muna. Sir JC Bonmalo, tamsak dharma manorm, sabi ni Sir JC Bonmalo, ayan. Thanks so much sir. Kain lang saglit ng almusal. Kasi na-late silang nag-deliver ng almusal ngayon. Thanks so much sir. Hello guys! Hello sa isang andyan. Good morning, good morning. Nag-almusal lang saglit. Good morning. Ay, sorry. Nag-almusal lang saglit si host kasi late silang nag-deliver ng ng almusal. Kaya ayan, na late si host na nag-almusal. Ayan guys, good morning, good morning. Hindi pa tayo makapag exercise ngayon kasi katatapos pa lang nating mag-almusal. Ayan. Ewan ko ba kung bakit sila na late ngayon na mag-deliver ng almusal.
Sorry kasi katatapos ko lang kumain kaya hindi mo na makapag-exercise kasi nabusog din. Ano ba yan? Ano ba yung balita? Ito na tayo sa kabila. Sorry guys lilipat ko lang. Lipat tayo ng destinasyon. Lipat tayo ng destinasyon. Ayan. Lulubat na. Oops! Tumba tuloy. Yan guys. Good morning, good morning. Nakakaano na. Nakakaburyong na talaga yung pagkakulong dito. Ang hirap guys. Ang hirap yung sitwasyon. Yung anditong nakakulong. Nakakaburyong talaga. Thanks so much guys sa isang andyan. Salamat, salamat.
tayo ng news. Somewhere pwedeng mustard ah. Madali lang. Bago pa rin. Thumbs up dan Mama Norms. Sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan, thanks so much sir. Salamat sa patangsak. Masyadong ano to. Masyadong malaki. Hindi kaya.
so much guys sa isang andyan. Salamat sa pagbantay. Good morning, good morning. Hindi pa ako nakapag-exercise kasi katatapos ko palang mag-almusal. Late silang nagbigay ng almusal ngayon. Kaya late akong nakapag-almusal guys. Ayan, ayan. Parang timang. Exercise. Exercise tayo guys. Ang tahimik ng aking mundo guys. Grabe, nakakabingi. Nakakabingi yung tahimik. Thank you so much guys sa dalawang andyan. Salamat. Mag-exercise muna tayo. Kasi yun ang required nila. Habang nasa kwarto is mag-exercise. Kasi naka kami guys. Naka-monitor kami. Ayan. Yan yung porcelas namin. Kaya mag-exercise lang saglit. Kasi katatapos ko lang mag-almusal, late silang nagbigay ng almusal ngayon. Salamat sa dalawang andyan. Thanks so much guys. Mag-exercise muna tayo. Kahit
anong exercise lang para magising yung mga ugat-ugat na natutulog. Magising daw yung mga ugat na natutulog. Thanks so much guys sa tatlong andyan. Salamat sa pagsama niyo sa akin. Mag-exercise muna tayo. Kumusta naman ang Angie Monsor, Tamsakdan host, sabi ni Madam Angie Monsor. Good morning, Madam. Salamat sa patamsak. Good morning po. Thanks so much for coming. Salamat sa pagbisita, Madam. Masakit sa likod. Masakit sa likod. Thank you so much. Sir Jesse Bonmalo, Madam Angie Monzor, thanks so much. Nakakapagod. Talagang matanda na. Kung tayo ay matanda na,
Sana'y di tayo magbago, kailanman, nasaan man, ang mga pangako mo. Makuha pa kaya akong hagkan at yakapin? Oh, ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako, na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Kahit maputi na ang buhok ko, guys. Ayan. Puting-puti na yung buhok ko, guys. Hindi pa nakakulay. Ang tagal. Ang tagal ng araw. Ano pa lang ngayon? 3? February 3. So, 2 weeks more to go, guys. 2 weeks more to go. Makakalabas na ako dito. Pero yung 2 weeks na yon, ang tagal pa. Ang tagal pang antayin. Kasi wala akong ginagawa dito. Kain, tulog. YYT. At andyan kayo guys na nakasupport sa aking channel. And thank you. Salamat guys ng napakarami. Dahil andyan kayo. Thanks so much. Salamat. Nakalimutan kong kunin yung temperature ko guys. Di pa pala ako nakakuha. Kunin muna natin yung temperature para ma-record. Thank you so much guys. Dalawang andyan. Salamat. Thank you so much sa dalawang andyan. Yan guys.
35.5 ang aking temperature ngayon. Kailangan every morning and afternoon, ayan, naka-record yung temperature guys hanggang matapos yung pagka-quarantine dito. So ayan, susulat muna natin. Ayan. Talagang ikaw ang kukuha ng temperature mo every day, morning and afternoon. Ayan. Tapos kung may kung may cough, running nose, sore throat, shortness of breath, diarrhea, vomiting, abdominal pain, headache, malaria, telephone bar nila para dalhin ka sa hospital. Pero ayokong ma-hospital ngayon dahil sa sakit na nangyayari. Nila may COVID. Kaya ingat-ingat dahil mahirap ma-hospital ngayon. Ayan. So ayan, naka-record na guys. Pinilapan ko yung temperature ko ngayon. So mamayang hapon ulit. Ayan guys, yung listahan. Thank you guys sa dalawang nandyan. Salamat, salamat. Thank you so much. Shirley Vidal, hina ng sound, sabi ni Sis Shirley Vidal. Amis Adventure Vlog. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Hina daw ng sound ko. Hina talaga ng boses. Ayan. Thanks so much. Salamat sa tatlong andyan. Amis Adventure, thanks so much. Sis Shirley Vidal, salamat, salamat. Patangsak premiere ko guys, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Ayan guys, patangsak ng premiere ni Amy's Adventure Vlog. Ayan, binaba niya ang kanyang premiere. Guys, patangsak naman si Shirley Vidal. Ayan, patangsak ang premiere ni Amy's Adventure Vlog. Ayan.
Thanks so much si Shirley. Ayan, invite ko rin kayo mamaya. May premiere din ako, 11 a.m. Pinas time. Ayan. Thanks so much. Salamat, salamat. Salamat sa mga paharang-harang dyan. Si Shirley, wala pa namang ano, hindi mo pa kinargahan yung palipad ko. Wala pa ring laman, sinubukan ko kagabi, wala pa ring laman, sisi. Wala akong maintindihan sa nasabi mo, ang layo ng sound. Bakit? Ang lakas-lakas na. Mag-headset ako. Mag-headset ako. Ayan. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Sis Shirley Vidal, good morning. Amy's Adventure. Thanks so much. Ayan, patamsak guys sa premiere ni Amy's Adventure Vlog. Ayan. Sis Shirley. Ayan, okay na. Thanks so much. Wala pa ring laman yung ano ko, yung palipad ko. Sinubukan ko kagabi, wala pa, hindi mo pa kinargahan, sisi. Please, pakikargahan para makapalipad ako. Ayan, ayan. Sisi, good morning, good morning, good morning to all. Ayan, salamat. Salamat sa dalawa pang andyan. Kumusta na? Kumusta na ang buhay-buhay? Ako dito, hindi okay. Hindi okay ang buhay ko dito, sisi. Nabuburyong na ako dito. Hello po at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Good morning po, sir. Good morning po. Thanks for coming again. Good morning po, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Thanks so much, Sir Ver. Lagi kang andyan na nakabantay sa aking live streaming. Thanks so much po. Good morning, good morning. Ayan, naka 40 minutes na tayo. Si Shirley, kargahan mo yung ano ko, palipad ko para mga palipad. Please. Ayan, ayan. Tamsak na agad at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Thanks so much, sir, sa patamsak. Good morning, good morning. Salamat sa tatlong andyan na nakabantay. Thank you so much, guys, sa pagsama niyo sa akin ngayong umaga. Ayan. Naka 1 week ka na pala at Mama Norms. Oh, di ba parang kailan lang? Parang ang tagal ko na nga, sir, dito. Parang ang tagal-tagal ko na dito. Pang ano ko na ngayon, 7. Oo, 1 week na po ako dito. So, 2 weeks more to go. Ayan, nakasurvive na ako ng 1 week. So, still 2 more weeks. Ayan. Sana matapos ko. At
Sabi ng alaga ko, dadalawin daw ako dito. Pero sa baba lang. Magdadala lang daw ng ano, ng ah, mga kakainin ko. Saka saging. Wait mo, notify ng Octopus kasi yon sa akin, na-cancel nila. Ewan ko bakit, sabi ni Sis Shirley Vidal. Ayan. Wala naman sisi. Wala namang ano, wala namang notify ang Octopus. Baka ano, baka na-over ka na. Baka na-over ka na sa palipad mo. Ako ano lang, nakailang karga pa lang ako eh. Thanks so much. So, tatlo pa rin andyan. Good morning, good morning. Kumusta ang araw? Kaya hindi kita matap up, sabi ni Sis Shirley Vidal. Ayan. So, okay lang sisi. Antayin natin. Tamsakdan host, sabi ni MJ the Explorer. Ayan. MJ the Explorer. Thanks so much. Thanks so much for coming, Sisi. Good morning, MJ the Explorer. Si ano ba to? Si Gisa Explorer? O iba? Ninja ka ba ni Gisa Explorer? Ayan guys, good morning. Isipin mo, nasa bahay ka ni Kuya para housemate lang, hehe. Sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, sir. Kaya nga po, sana yung 21 days na pagkakulong dito eh doon na lang sa Pilipinas para kasama pa rin yung family. Sayang kasi may ano yun, tar pa yun sa akin na load, sayang lang sabi niya. Ano yun? May laman pa yung ano mo, may laman pa yung octopus mo. Tira. Oh, tira, I mean. Okay. Pero hindi mo na nakuha talaga yung ano, tira niya? Yung laman pa ng octopus? Sana yung 21 days ko dito, ano, doon na lang sa Pinas para makasama pa rin yung family. Hindi dito na mag-isa. Mag-isa lang. Ang hirap kaya, Sir Bear, na mag-isa. Nakakaiyak pagka matutulog na ako ng gabi, naiiyak ako na mag-isa. Kasi ito, dalawang bed dito sa room ko. Sabi ko sa alaga ko, parang may multo. Kasi dalawang bed, parang may katabi ako dito. Kaya sabi niya, lagyan ko daw ng mga gamit ko dito sa kabilang bed. Kaya nilagyan ko siya ng mga damit ko, saka yung shoulder bag ko dito sa isang bed. Kasi parang may katabi ako dito. May mumu yata. May mumu. May mumu dito sa room ko. Ano ba? Eh, hindi ako nakakatulog. Ang aga ko na namang nagising kanina, alas 4, gising na ako. Wala na akong ginawa kundi manood ng TV, manood ng YouTube. Kung minsan di ko pa pinapatay yung ilaw, magdamag na yan. Tapos, hindi ko rin pinapatay yung TV. Pero naka-silent yung TV. Kaya ayan. Thanks so much guys sa limang andyan. Invite ko din kayo sa aking premiere mamaya 11 a.m. Mamaya na po yun guys. Alas 11 ng umaga, Pinas time. Ayan. Thanks so much. Pag makapunta kayo, salamat. Pag hindi, salamat na rin. Basta, pakita mo sa kanila lang guys. Ayan. Thank you guys sa limang andyan. Ayan. Salamat sa pagsama niyo sa akin sa umagang ito, guys. Thank you. At ang hirap mag-isa talaga. Ayan. Talagang ngayon ko lang naranasan yung mag-isa.
Mag-isa ka dun sa mag-isa ako dun sa amo ko. Pero andyan sila na kausap ko ganon. Pero dito as in mag-isa ka. Wala kang kasama talaga, wala kang makikitang ibang tao dito sa kwarto mo. Ayan, kaya nakaka-boring. Pagka sa labas naman, building lang yung makikita mo, wala ka ring taong makikita, puro mga salamin, building. Kaya ayan, ang hirap po talaga. Kung minsan sa gabi ano, naiiyak na lang ako. Naiiyak na lang akong mag-isa. Ang hirap. Ang hirap ng ipinanganak na mahirap. Ayan. Thank you guys sa anim na andyan. Salamat, salamat. Huwag kang iiyak at Mama Norms, laban lang focus. Sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan. Yes, sir. Thank you so much sa mga payo. Mr. MG, tamsak ulit ito, Mama Norms. Sabi ni Mr. GM. Ayan. Mr. GM, thanks so much. Sir G. Simon Malo. Shirley Vidal, may pa-virtual heart siya. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Kaya nga po, sir, laban lang para sa mga anak. Laban-laban lang para sa mga anak. Ayan. Pero pag iisipin mo talaga, ang hirap. Salamat sa anim na andyan. Thank you guys sa pagsama nyo sa akin. Ayan. Anong oras na ba? Kumusta ka, Mama Norm? Sabi ni Mr. GM. Ayan, malungkot. Malungkot, Sir JC. Ayan, malungkot na malungkot. Mag-isa. Wala man lang katabi. Wala man lang katabi. Ayan, unan. Tatlong unan yung katabi ko. Magkabilaan. Tapos yung pati paa nakaunan. Ayan. Budos tayo, Mama Norms, para masaya ha, sabi ni Mr. JM. Hindi ko nga alam sumayaw, Mr. JM. Pagka marunong lang ako sumayaw, mag-ano din ako, mag-TikTok din ako dito. Pero bawal ang TikTok dito sa Hong Kong, Sir JC. Free wifi ka naman, host, kaya enjoy mo lang ang LS mo, haha, sabi ni Sis Shirley Vidal. Ayan, thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Kaya nga, free din dito. Pero, kailangan ding mag-support sa mga kasama, di ba? Di naman pwede yung ikaw lang yung mag-ALS. Ayan. Kaya mamaya, may mga pa-premiere. So, ayan. Kailangan din mag-support at para masuportahan ka din. Ayan. Invite ko kayo mamaya guys sa aking premiere. 11 a.m. Mamaya na yon guys. Thanks so much. At parang mauubusan na. Hahaha. Turuan kita sumayaw, Mama Norm. Sabi ni Mr. GM. Sige nga. Sige nga, sir. Parehong kaliwa yung pa ako eh. Hindi ako marunong talaga. Grabe. As in, pati nga yung pag-exercise ko dito, kung ano lang yung maisipan ko para mabanat-banat lang yung mga nakatulog na ugat-ugat dyan. Kung marunong lang akong magbudots, ayan, naka-live lagi ako. Baka yun na yung magba-viral, di ba sir? Mag-viral na yung budots ni Mama Norms. Ayan. Kaso hindi ako marunong sumayaw. Nako, nako. Ayan guys, naka 50 minutes na tayo. Ayan, ayan. Thanks so much sa anim na andyan.
Salamat guys. Ang hirap ng ano, ang hirap kainin yung mga pinapakain nila dito. Nasusuka na ako. Buti may ano, may pinadala yung pamangkin ko. Si Margalisa, magaling yun. Sumayaw, Mama Norms. Haha, sabi ni Mr. JM. Buti nga siya. Wala siya ngayon eh. Kasi ano, nag-i-edit daw siya sa premiere niya mamaya. Mamaya ba yun? Yung premiere niya. Yung kay Ate Levy. Ayan, ini-edit ko rin yung mga ano, yung mga pa-congrats nyo. Kasi kasali doon si Manang, hindi ko pa na i-edit. Kaya i-premiere ko din yon sa February 6 siguro. Pagka libing ni ate. Pagka libing ni Manang. Diba sa 5 na yung ano, yung libing ni Manang Levy? Sir J.C. Bonmalo. I-edit ko rin yun mamaya, yung mga pa-congrats niyo. Hahanapin ko pa kung asaan ng mga yon kasi ano, matagal na. Tatanda ko yung pagbati mo doon, Sir JC, ano, may ano pa, Merry Christmas and Happy New Year. Ano na ngayon, February na. Grabe. Ang tagal na, 'di ba? Pati yun yung ano, yung video mo rin si Shirley Vidal. Hindi ko na rin makita, natabunan na. Hindi ko na mahanap kung nasaan na yung mga yun. Kaya konti lang yung ano, nakita ko bali 6. 6 yata yung nakita kong video na bumati sa akin. Sorry kung hindi ko mailalagay yung video mo, Sisi, kasi nasa isang phone ko yata yun. Hindi ko na mahanap. Kasi lubat. Naiwan ko yung charger ng isang CP ko, kaya ano, andon yung mga ibang videos ko. Hindi ko ma-edit. Kaya sabihan ko yung alaga ko kung dadalaw dito, magpabili ako ng charger ng Samsung ko. Kasi naiwan ko yung charger, kaya hindi ako maka-charge. Lubat na siya. Hindi ano, hindi magkaparehas ng charger ng Samsung at Asus. Kaya hindi ko ma-charge yung isa. Kapampangit, tamsak na po madam, sabi ni Kapampangit. Ayan, Kapampangit, thanks so much for coming. Salamat po. Thanks so much. May jacket ka na po, sir. Ayan. Kapampangit, ayan. Ang ganda ng pangalan. Kapampangit, pero ang gwapo naman. Ayan, ayan. Kabaliktaran yung pangalan niya. Dahil napuntahan ko na rin yung bahay niya kahapon. Sir Kapampangit, thanks so much for coming. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much, sir. At wala pa si Madam Christina. Baka tulog ba yun? Kaya wala pa siya. Madam Christina Ron Channel, shout out to you. Ayan, ayan. Sana magkita rin kami. Pasilip po sa bahay ko po, sabi ni Kapampangit. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Kapampangit. Ayan guys, padikit naman kay Kapampangit. May bago tayong bisita guys. Kung hindi nyo pa kadikit si Kapampangit, padikit naman guys. Lablabin na natin. Huwag na natin pakawalan. Ayan. Para makatulong naman tayo at matulungan natin si Kapampangit. Ayan, ayan. Thanks so much guys. Padikit kay Kapampangit. Shout out, shout out. Ayan. Salamat guys. Dikit-dikit. Kung
Hindi pa nyo kadikit si Kapampangit server. Ayan. Madam WH needs, Madam, sabi ni Kapampangit. Ayan. Okay, okay. I-play kita tonight, Kapampangit. Ayan. Thanks so much for coming. Ilan pa ba ang kulang mo, sir? Sa WH mo? Para ma-play din kita. Maraming salamat po, sabi ni Kapampangit. Ayan. Thanks so much din, sir, sa pagdalaw. I-play kita tonight before akong matulog. Isasalang kita. At salamat sa pagdalaw sa aking bahay. 1.6 pa po, needs po, madam, sabi ni Kapampangit. Malapit na yan. Host, punta akong palengke. Out muna ako, sabi ni Sis Shirley Vidal. Okay, Sisi, ingat-ingat. Ingat sa mamamalingki mo. God bless. Ayan, yung 1.6 na yan, sir, mga 1 week lang yan, makukuha mo yan. Mag-silent LS ka, kahit buong magdamag. Kasi ganun yung ginagawa ko noon eh. Pagka before akong matulog, nagsa-silent LS na ako. Medyo hinahapo po kasi ako sa WH. Konti ang bigay ni Lolo Madam, sabi ni Kapampangit. Ayan, refresh at Mama Norms. Ads, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thanks so much, sir, sa paharang-harang dyan. Ako din noon, Sir Kapampangit, nag-ALS ako noon ng magdamag. Ayan, tapos pagkagising ka ng umaga, nagsa-silent LS pa din ako. So, ayan. Noon kasi, yung kapanahonan ko, ano ba yan? Nung kami pa, yung nag-ALS, wala pang kain-kain ng bananas, wala pang kain ng WH, pero nung malapit na rin ako sa katotohanan, binigla ako ni Lolo. Binawasan ako ng 500 hours. In one go lang yon, in one go. Binawasan ako ng 500 hours. Kaya ako parang nanghina ako noon. Parang gusto ko nang mag-quit noon. Ayoko nang mag-LS, ayoko nang ipagpatuloy yung channel ko noon, pero with the help ng mga kasama ko, mga ka-team ko, ka-GC ko, in-encourage nila ako na ipagpatuloy ko kasi WH lang naman yung kinuha sa akin. Kaya ayun, nagsa-silent LS ako, magdamag, ganon, hanggang tinulungan din ako ng mga ka-GC ko na nag-play sa bahay ko. Ayan. Ay, ayan, nakuha ko rin yung WH ko with the help ng mga ka-team ko. Ayan. So, ayan, magtulungan tayo. Ganito sa YT, tulong-tulong lang para lahat tayo ay mamuni. Ayan. So, ayan, asahan mo tonight, i-play kita, Kapampangit. Ayan. Basta may playlist ka lang na ginawa, para dire-diretso lang. Oo nga, napapalo po kasi sa silent ko, madam, sabi ni Kapampangit. Ay, bakit? Si Sis Perlita Bintora, ang laki ng nakukuha niya. 72 hours, ganyan, 80 hours. Meron pa akong playlist. Meron po akong playlist. Okay. Para madali lang mag-play pagka ganun. Ayan mo, i-play kita. Si Perlita Bintura, ang laki ng nakukuha niya, silent lang siya. Silent LS lang siya. Everyday yon, everyday. Ang laki ng nakukuha niya. Minsan, nakakuha pa siya ng 85.
85 hours in one day na pag sa silent LS. Andun lang habang nagtatrabaho. At least may may nakatambay sa'yo na kahit 5, 10, ganon. Basta may tao na nakabantay, malaki yung makukuha mong WH. Ganon. Pero si Sis Perlita naman, naghahabol siya ngayon ng bananas kasi talagang minumukbang ni Lolo yung bananas niya. Pero yung WH niya, malapit na niyang matapos. Mga 1K na lang yata yung WH niya na kulang. Kaya ayan. Ang hirap ko ding kinuha yung WH ko noon. Kasi nung tumuntong na ako sa 3K, Sis Davy Bustamante, good morning. Good morning, good morning. Thanks for coming, Sis Davy. Good morning. Ganon po ba? Maraming salamat po, Madam. Sabi ni Kapampangit. Ayan, you're welcome. You're welcome, sir. Thanks so much. Ayan. Hello at Mama Norm's Kitchen. Hello all. Here lang po. Sabi ni Sis Davy Bustamante. Ayan. Good morning, good morning. Thanks so much for coming again, Madam. Invite pa rin kita mamaya sa aking premiere na walang katapusang premiere. 11 a.m. ulit. Sis Davy Bustamante, mega love shoutout. Sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayun. Salamat guys sa pagstay. Ayan. Invite ko kayo mamaya guys sa premiere ko 11 a.m. Pinas time. Ayan. Thanks so much. Salamat sa mga patamsak at sa mga paharang-harang dyan. Salamat guys. At Bear Villanueva, hello kuya, may marathon ba now? Sabi ni Sis Debbie Bustamante. Ayan. Nasubukan ko ring sumali sa marathon premiere. Ang hirap pala. Hanggang 11 ng gabi. Diretso yun na pag-play. Mula 5 o'clock PM hanggang 11 o'clock in the evening. Ayan. Kaya hindi ko na naulit sumali. Ang hirap kasi pagka nakabalik na ako sa amo ko, hindi na ako makakasupport. Kasi nga may trabaho. Pagka ganun kailangan mo ring mag-support hanggang matapos yung marathon premiere. Ayan. Kaya hindi na ako sumali. Kahit konti lang yung tao na dadalo sa premiere ko, at least hindi ako nag-o-overtime na mag-support hanggang 11. Ay nako, mahirap talaga magpatalon-talon sa mga premiere. Danas namin yan. Kaya nga po, Sir Bear, hindi ko na naulit. Hindi ko na naulit yung pagsali doon sa marathon premiere. Ang hirap. Hindi mo na hehe at Bear Villanueva ni Sis Debbie Bustamante. Hindi ko na maharap yung trabaho ko pagka ganun. Kahit sabihin nila pasilip-silip lang, hindi naman pwedeng naka-focus lang ako sa phone ko pagka andun na ako sa ako, kaya hindi na ako sumali. Okay lang at andito pa ako, pero hindi ka na makakasupport sa ibang nag-ELS o ibang nag-pre-premiere kung isa lang yung CP mo, kagaya ko. Ayan. Hindi advisable yun sa akin na sasali ako sa mga marathon na ganyan. Kung may laptop ka, okay lang. Tapos kung may 3 CP ka, ayun, magandang sumali kasi kahit iwanan mo lang dyan, pwede. Pero ako, isa nga lang yung phone ko, kasi yung isa lubat,
hindi ko mag-charge kasi naiwan ko yung charger sa Pinas. Kaya hindi rin nakaka-support kung minsan. Ayan. Thank you so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. At anong oras na? Saan ba yung relo ko? Salamat guys. 5 pa rin andyan. Thanks so much. May premiere ka rin ba, Sir Bear, ngayon? Sis Debbie? Kaibahan lang nung sa amin ni Sis Debbie Bustamante, umaga naman ang oras dito sa Pinas. At saka, hindi ko na nabasa. At saka di obligado, basta kung free ka lang, later na lang babalik. Yung ano naman sir, yung nasalihan ko kasi, talagang obligado kang andon. Talagang obligado kang andon na ano, nagko-comment. Ganon. Kaya ang hirap. Hindi ko na pinagpatuloy yon kahit na sabi nga nila, pagka sumali ka sa marathon, maraming tao, maraming susupport sa'yo. Yung iba naman, hindi naman diretso na nakakapag-support. Kaya kung term muna at busy sila, konti lang din yung tao. O tapos marami ka pang babalikan na mga nag-support. Tapos hanggang matapos yung marathon premiere, andun ako. Tapos nung ako na, ilan lang yung tao. Di naman pwede yun. Sabi nga ng admin, asan na kayo? Sabi niya. Siyempre yung iba, hindi mo naman mapipilit kasi mga busy din sa trabaho, may mga kanya-kanyang amo, kaya hindi natin sila mapipilit na umattend. Kung minsan naman nag-i-stop kasi yung playlist. Kaya kailangan i-focus mo rin. Kailangan bisitahin mo na kung nag-stop ba o naka-play. Ganon. Ayan. Thanks so much. Sa 5 pa rin andyan. Ang dami ko nang nasasabi dito. Ayan. Salamat guys. Tignan ko ako ng anong oras na. Malapit na pala yung premiere ko guys. 10:25 na pala. Ayan. So, ko lang hanggang 1 hour 30 minutes lang tayo guys. Kasi malapit na yung aking premiere, 11 AM yan. Naka 1 hour 10 minutes na tayo. Ayan. Tamang-tama pagkatapos ng LS ko, premiere ko na. Ayan. Thanks so much guys. Sa 5 pa rin andyan. Salamat. Invite ko kayo guys sa premiere ko mamaya 11. Ayan, paulit-ulit si host na nag-i-invite. Ayan. Thanks so much. Sa 5 pa rin andyan. Salamat guys. Tamang-tama pagka na.
Pagkatapos ng LS ko, tamang-tama na yung premiere. Ang puti-puti na ng buhok ko. Grabe. Kahit maputi na ang buhok ko. Salamat guys, sa 5 pa rin andyan na nagtsatsagang nakabantay sa aking LS. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ang mga pangako mo. Makuha pa kaya akong hagkan at yakapin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Napapakanta na lang si host dahil talagang boring na dito. Nakaka-bored po talaga. Kung minsan natutulala na lang ako. Parang hindi ko kaya. Parang hindi ko kayang tapusin yung yung 3 weeks. Ang hirap. Thank you so much guys sa 5 andyan na sumama sa aking LS ngayong umaga. Thanks so much guys. Salamat talaga sa pagsama nyo sa akin guys. Thanks so much. Salamat po ng marami sa 5 andyan. Ayan. Alala. Ayan, naka 1 hour 16 minutes na tayo guys. Ayan. 15 minutes more to go para mag-end na tayo. Dahil may premiere ako guys, 11 AM. Mamaya na yon guys. Invite ko po kayo. Sana makadalo kayo guys. And thanks so much sa pagsama nyo sa akin ngayong umaga. Ayan. Salamat sa pagtsatsagang pagbantay sa aking live stream for today. Sir Ver Villanueva, Sis Debbie Bustamante, Amy's Adventure Vlog, Sis Shirley Vidal, Mr. JM, Sir JC Von Malo, ayan, Kapampangit, Sir, thanks so much. Sino pa yung ibang nagpunta dyan kanina? Andy Monzur. Ayan, sino pa yung iba yung hindi ko pa nasabi. Ayan. Salamat guys. At andyan kayo na nakabantay sa aking live stream. Everyday po yon, 9 AM to
10 PM pero ano, nag-extend tayo ngayon guys. Nag-extend tayo, magwa 1 hour and a half tayo. At sayang yung oras. Kasi wala po akong ginagawa dito. Para diretso na tayo sa aking premiere guys. If you don't mind, please come and support my premiere today, 11 AM. Ayan, thanks so much. Salamat sa 5 pa ring andyan, guys. Salamat talaga. At andyan kayong nakabantay sa aking live streaming. Ayan. Ayan, 10 minutes more to go. At mag-e-end na po tayo. Eksakto ko lang 1 hour and 30 minutes para makapaghanda sa sa premiere. Ayan. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na walang pag-ibig ko'y lagi sa'yo kahit maputi na ang buhok ko. Ang puti na nga. Ang puti na nga yung buhok ko. Ang puti-puti. Ang puti-puti. Ang puti-puti ng buhok ko. Thank you guys. Sa 5 pa ring andyan. Salamat for staying. Sir Bear, may ka ba ngayon? May premiere ka din po ba? And Sis Debbie, may premiere ka rin ba ngayon? Baka makaligtaan ko. Tignan ko mamaya yung mga bahay-bahay niyo. Maginaw. Sara ko yung bintana. Maginaw na naman. Dito is sunny pero malamig. Malamig yung hangin. 12 degrees po dito sa Hong Kong ngayon, guys. 12 degrees pero sunny. Pero din, malamig din yung hangin niya. Kasi sabi nila, bawal daw patayin yung aircon. Kaya, pinapahinaan ko tapos, no-open ko tong window para may malanghap din akong sariwang hangin, hindi yung nakakulog lang dito sa kwarto ko. Hindi naman nila makita siguro yun na ino-open ko yung window kasi konti lang yung ino-open ko, ganyan lang.
Kasi ano, naka-monitor kami guys. Andyan yung ano, monitor namin. Kaya kahit maligo kami, andyan lang yan, hindi pwedeng tanggalin. Sila po ang magtatanggal hanggang sa paglabas namin andyan yan. Kaya ayan, ang buhay OFW na nakakulong. Ayan, ang hirap. Ang hirap maging mahirap, lalong humihirap. Ayan, ayan guys, naka 23 minutes na tayo. At salamat at andyan pa rin kayo. Salamat guys for staying. Ayan. 6 minutes more to go. Ayan. Para punta na tayo sa aking premiere. Ayan. Ano lang yun guys, 9 minutes. 9 minutes ata yun. Sandali lang. Hindi kagaya kahapon na ano. Naboring yata yung mga pumunta sa premiere ko. But anyway, thanks so much. Salamat sa pagtsatsagang manood sa aking mga premiere na wala namang kabuluhan. Ayan. Basta lang may ma-update sa YT. Sinusubukan ko ring ano, tawag doon, mag-edit at hindi ko pa rin makuha yung tinuturo ng anak ko na si Gen Moments. Ang hirap pagka ano, wala kang idea sa computer. Ayan si Xi Jinping. Nag-i-speech siya. Hindi ka naman naintindihan kung ano yung sinasabi mo dyan. Ayan, yung president na hindi marunong mag-English. Puro siya, may interpreter. Ayan guys. Naka 1 hour 26 na tayo. So, 4 minutes more to go. Ayan. Salamat pa rin sa 5 andyan guys. Thanks so much. Salamat sa inyong pag-stay at pagsama sa akin sa umagang ito. Today is February 3. It's my day 7 in my new room. Ayan. Naka 1 week na ako. So, 2 weeks more to go para ako'y makalabas na dito. Pero pagka iisipin mo yung 2 weeks, matagal pa rin. Para sa akin, matagal pa rin yung 2 weeks. Sana yung yung 21 days na ito kasama ko pa rin yung mga family ko. O di ansaya guys. Pagka ganun. Pero hindi kukulong ka rin dito na mag-isa. Kaya ang hirap. Ang mahirap pa nun, yung 3 weeks na yun na pagkakulong dito, walang sahod. Kaya ang saklap bes. Walang sahod. Yung 3 weeks na yun, walang sahod. Kaya ayan. Hirap talaga. Grabe. Grabing pahirap. Pahirap sa pag-iisip. Pahirap sa kalooban ng isang OFW dahil nakakulong nga ng 3 weeks.
Tapos paglabas, wala namang sasahurin, walang sahod. So ayan, ang saklap bes. Ang saklap talaga. Grabe. So ayan, 2 minutes more to go. Ayan, ayan. Salamat guys sa 6 na andyan. Salamat, salamat. Invite ko kayo sa sa premiere ko 11 AM. Mamaya na po 'yun, guys. Sana makapunta kayo at sama-sama tayo doon na manood na kahit walang kabuluhan yung aking premiere. Ini-invite ko po kayo, guys. And thanks so much. Salamat, guys, sa pagbantay sa aking live stream for today. Sir Ver Villanueva, Sis Debbie Bustamante, Ms. Adventure Vlog, Shirley Vidal, Kapampangit, Mr. GM, Yesibon Malo, Angie Munzur, ayan, sino pa yung hindi ko pa nabanggit? Ayan, ayan. Thanks so much, guys. Salamat talaga sa 6 pa rin andyan. Salamat, salamat. Ayan, guys. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Bukas ulit, guys. At ni-invite ko kayo sa aking premiere. Ayan. Lipat tayo sa aking premiere, guys. 11. Ngayon na po yun. At pwede na tayong lumipat doon. At invite ko pa rin kayo bukas ng alas 9. Yung aking LS everyday hanggang matapos yung quarantine ko po dito. So ayan guys, thanks so much. Salamat sa pagbantay sa aking live stream for today. At ingat po and God bless. Bye bye.